nandito po tayo ngayon sa Canary Wharf where the winter light is. So, samahan niyo ako maglibot-libot tayo. Ano ba to? And said socially distancing. The light, hindi naman siya masyadong maganda, pero okay lang. Diba? Walang tao. Iilan lang yung tao, pero okay lang. Ayan. Ang pangit niya. Diba? Kasi welcome to the world of winter. What is this called? Winter light. Pero parang boring siya because of the lights. Kind of nothing. Okay, next stop. So, yung building na yan, kung nakikita nyo, nag-iiba-iba po yung light niya. Hintayin lang natin konti lang. So, like, purple something. Tama ba yun? And then, nag-iiba-iba yung light niya. Naging green, yellow. Okay. Ayan. Ang ganda pala ng ng light. Hindi siya nag-iba, pero nag-change po yung light niya. Yan lang po yung winter light. Hindi gaanong marami. Pero yan? Punta tayo sa iba. Punta tayo sa ibang Christmas light. Okay? To see you later. So, alis na tayo kasi punta tayo sa iba kung may nakikita tayo. Okay? Diyan lang kayo. Huwag kayong umalis. Cross tayo sana makikita nyo yung up and ayan. Walang tao. Pang ilan-ilan lang yung mga tao dito sa palibot-libot. There, and you can see this guy's kind of weird person. I don't know what he's doing. Ang ganda niya. Diba? So, tayo na. Let's go. Punta tayo dito. Ang ganda ng. And another one here as well. Pero, okay lang. Palagi naman yung nandyan. Ayan. Close lahat ng walang tao. See? Huh? Which one? See, wala na talaga siyang tao. Okay, cross tayo. Oops, may bus. Ayan. Tapos, pasok tayo dito. May full sana yun dyan, kaya lang wala na. Ayan. Yan lang may mga Christmas tree dito. Makikita mo kung saan. Ayan. Merong another Christmas light dito. Okay, cross tayo ulit.
tayo dito. Kita nyo yun guys. May tao dito. Taran! Nakakatawa yun. Hi man. Hello man. Eh, may tao dito. Ang itim-itim nila. Sorry. Hi, man! Ano to? Drum. Parang drum siya. Ayan, isa dito. Okay. Another one here. Pero, ayan. Ah, kayang-kaya ng mga Pinoy. Ano lang yan? Wala yan dito sa mga ano nila. Di ba kaya yun naman yan? Picture tayo. 이게 나와 있으면 내 거에서 저런 저런 옵션 Ayan. Di ba? Kaya naman natin yan. Kayang-kaya to ng mga Pinoy gawin. Harbor Exchange. Yahoo! The video here. I don't know kung ano yung ginagawa nila. Yayakapan. Ayan. Hindi ko maintindihan. We're here again. But it's boring. Walang tao. Ayun na, dog. Yeah. Ayan. Merong isang light dito na hindi ko maintindihan kung ano ginagawa nila. Yeah.
Are we allowed to come here? Ayan. Picture with this. Another one. Ayan. Ayan, nandito na naman tayo. Medyo madilim. Ayan. Sorry, malamig kasi eh. It's -3 lang naman. Pero, malamig siya. Ayan! Punta tayo dito sa mga water-water na may kulay-kulay. Ay, hindi ko maintindihan ko alam. Ayan. Nakikita yung water. Ang ganda niya, diba? Ayan, oh. Andito pa siya, oh. Diba? Ang ganda niya. Gusto ko kuha ng picture dito. Oh, diba? Another one here. Ang ganda niya, guys, no? Ayan. Ayan. Ang ganda niya. Diba, guys? Okay, nandito na naman tayo sa... Sabi nila may light na dito ba? I don't know. Let's see. Ayan. Galing ako dyan sa taas. Punta dito sa baba. Mga clock-clocks na. Oh, lahat ng restaurant close. She's called Maylas. I'll be there. The station is open. Look at the building. May building dito. Iba-iba po yung kulay niya. Pero, parang wala naman. Parang wala namang nangyayari. Hi! Bowling! Ayan! This building is nice. I think this is the one. This is better than the other one in the side. Ayan.